Bisita ni Mayor Mundo from Manila, no other than Sir Dennis Pulita. Sir Dennis, Sir Cyril, pumunta, Sir Dennis, para yung mamalod. Sige daw, kung maalam mo ito, mamino na taga Manila. Okay, balita, palapakan nato ni Sir Dennis Pulita, kapapanisa na nato sa high school member, Honorable Lilia Naugata. Music, Maestro. Sige dalhin ng ayaw makihang ay parang alipay kita. Maupay hindi nasarayaw sa lamutan. Iluksuhan tingin ang magluwanya kapag ikuhan. Sa gapusan kanistingan ng kawartan para imuligagalan. Pagkatan ibang mas mahirap ipang sa urang iwargan. Kaysa makinig nasarayaw sa lamutan. Pagkatuyak ka ako ang masista. At ako liwatan makikinan ka. Ikaw ang lamang, ikaw ang masayaw. At ikaw liwatan manisan ka. Ako mapagaw ayaw kamaraka. Ay magsasaro sa liwan at kita. Ay maharap at liwan ako. Ayaw kita puta. Kung kinukinig nasarayaw. Kaya ang paborito. Pinapalisan, pinagalaman. Ay sayaw at amin. Sugadhan ko na bukan kurang sa sayuran sa marunong ipitiw. Ay alam mo ka saan sayaw amin ulo. Yeah! Liwatan makikinan ka. Ikaw ang mamamang, ikaw ang nasayaw. Ang liwatan at palisan dalang kita. Mapagaw ayaw ng maraka. Ay magsasaro sa liwan na kita. Ay maharap ang liwan at ayaw kita puta. Kadi naman ang pagsarayaw na gano'n. Puro hindi ka lang kung gano'n ka. Hindi ka sundada. Sige dali na. Ay para malipay kita. Ako ay hindi kasaraya sa lamutan. Wala anuman. Buti ay wala adapan. Dating ay nasa hangin yan. Ang lupit na Damo salamat Mr. Dennis Pulita and Honorable Lilia Samson Longka.